มันถ้ากินมันเลย Kaya lang, gawang dalang puy-puy di ba? Touchdown at Kilong. Magalaw. Nasa Kilong na kami. Ang ganda ng araw. Walay? Papasok pa tayo? Ay. Bari. Ba't natin tayo? Ano ba? Siya katuristan to ah. Look ka cinematic po no? Ha? Hindi, ito na lang. Katukol ya. Dapat si kami mandado ni Roderick na ani. Hindi siya. O di wow, o di sing. Hi. Nagtaagad. Tak sama lah tak. Arawin na karto. Sana all may ka-holding hands. Kayo na. Dito ba talaga? Oo nga, malapit na. Akit tayo may tagdiman. Akit pa? Oo. Akit. Ewan ko sa'yo. Naroon ba yung tagdiman data? Kaya hanggang 4 lang kasi nung alas 4 pa nung pirang, natin. Balik ma! Ayan naman.
going up. Ano nung tanta, Jill? Saan to ay? Yan. Nasawang kami na. So, direct. We're going to waterfall. Dito na kami sa waterfall. Aibag Israel. Yeah, sister. Saan tayo? Mas maraming ito. Maa-amaze ko talaga. 走路看见面。 Nakalata na siya. Balbali. 打那个。 Sige, mga kaya lawa ditan. Sa kala tilapia. Ito na yun. Dito na kami. Video. Akin na, akin. Mama ilaw din. Saan may original natin tayo lang. Alam mo, kinam dyan tayo. Dyan tayo. Dyan. Tadi ma. Tadi ma. Pagkatapos sa waterfalls, maglakad naman po tayo papuntang Lantern. Ayan ang kapatid kong bro, ha? Yung si Roderick. Wow, naka-Jordan daw. Wow, naka-Jordan. Kayo na. Kayo na talaga. Man TikTok ka mo Berne? Ada Waterfalls. Lantern. mana alagaran ali yun. Water area. Ah.
malulugi Roderick ni. Malulugi. Ang jacket. Ang batulata na ani. Here we are at Lantern. Abang ke center mau? London, London. Tapi ada yang ke? Magkano daw tayo? Whole color 200 one picture. Picture daw. Tapi ada yang ke? So, kamusta na sa street eh? Tayo siya. Ano itong tantuya yun? Ito na bilang mo. Siyempre, paano ang pag Ano ka? Bas? Ah, wag din malagupas. Eh, double S. Doon ka balo. Hindi, bimbang ka balo ba siya? Paano nakargante sapatos mo si Ka? Kumano ka na rin direct. Pero si Ka bali-bali sulat to. Yan eh. Pwede ba humingi siya? Are, are. Saan naman dyan si kayo, sister? Huwag na. Okay na yan. Lại video, say hello. Okay. Lại look at Hinton. Ready? 1, 2, 3. Okay, video. Lại say hello.
Subay pasalubong. Uwi na, dumulin na. We are now at Banchao Station. Pupunta tayo ng... Saan ba pupunta natin? Christmas land. Nung pa, magpili ka na kalabahan na tayo. Walang sakay ugaw. Ang sakit sa lito. Asuga la. Guwapo. Alo, original. Ang sakit. Ulo ko niya yada mo. Kami sa ka, may original siya sa mo. Christmas is coming. Kailan? Konti ka na lang yun. Pauwi na kami. Nabot kami ng alas 10 ng gabi. Orange manmantan, di ba? Unta talan ng sulitan. Oh, suling ka ni. Ito tanda julin. Suling ng destination yan, sister. Wala sa itong babaan, suling lang. Agaw na chinchong mo, agaw na suling. Okay. Ano po yan to? Haggardness overload. Inalkila namin yung train. Char. Bye-bye. Bye-bye ka.